Ako naman, binili ni Mami. Ang ganda! Uy, tingnan mo si Ada. Luma na yung mga damit niya, puro tahi pa. Hindi ka siguro naliligo, no? Paulit-ulit yung damit mo, eh. Uy, anong baon mo? Chicken sandwich at chocolate drink. Ikaw? Hotdog sandwich at saka orange juice. Uy, ang sarap naman. Tingnan mo si Ada. Alam mo ba? Palaging pandesal na wala palaman ng baon niya. Nay, palagi ako inaaway sa school. Di raw po ako naliligo kasi paulit-ulit yung suot ko. Tapos, bakit daw po isang pandesal na walang palaman palagi yung baon ko? Mo na lang silang pansinin, anak. Hayaan mo. Pag nagkaroon na ng pera si tatay mo, makakapagbaon ka na rin ng masasarap na pagkain. Tapos, maibibili na rin kita ng maraming damit. Siguro, malit lang talaga ang kita ni tatay. Okay naman tong pandesal eh. Masarap na, sabi ni nanay. Kahit walang palaman. Tapos, itong damit ko. Okay pa naman, di ba? Sa susunod na lang ako magpapabili kapag hindi na tulog ko yung suotin. Di ko na lang din sila papansinin. Di na lang din ako magsusumbong kay nanay. Kasi lalo lang siya napapagod eh. Paglaki ko, nakakatapos ako ng pag-aaral. Nag-aaral ako mabuti para makabili ako ng maraming magagandang damit. Tapos, malaking bahay. Ada, oh. Walang kaibigan. Oo nga, no? Alam niyo ba? Mayroon akong sampang sa bahay. Well, bakit lagi yan ang suot mo? Kasi, iniingatan ko yung mga yun eh. Ayaw kong maluma agad. Ipakita mo muna sa amin para maniwala kami. Papagalitan ko sa ako ni nanay kapag dinala ko rito eh. Kasi no, sasabihin ko na lang kung anong itsura, kung anong design, pati na rin ang kulay. Sinimulan ko ang pagkikwento. Naging malapit sa akin ang lahat. Inisa-isa ko ang disenyo ng ilang mga damit ko na nasa bahay. Ako na kulay labo at ang laylayan ay kulay kahel. Uniforme na kulay puti at asul. Pantulog na kulay violet na may design na strawberries. Pandalo sa okasyon na may sinturon at bulsa at hanggang tuhod ang haba nito. At syempre, meron din akong bestirang pansimba na lakas tuhod naman ang haba na may palamuting mga pulang bulaklak at may laso sa magkabilang manggas. Pagkalipas ng ilang araw niyang pagkikwento, ang batang bida ay lumiban sa klase. 1, 2, 3, 4, at sumunod pang mga araw, ang batang bida ay hindi pa rin pumapasok sa klase. Hanggang sa isang linggo na siyang hindi pumapasok, naisipan ng kanyang mga kaibigan na dalawin siya sa kanilang bahay. Mga bago na kaibigan sa bahay nila, marumi, masikip, mabaho, ang iskinit ang kanilang dinaanan patungo sa bahay ng batang bida. Pagpasok ng bahay, makikita agad ang isang payat na batang nakaratay sa kawayang higaan. Pero alam niyo ba? Hindi ang batang bida ang nakapukaw ng kanilang pansin. Sa mga damit na nasa dingding na maayos na nakahanay, natuon ang kanilang pansin. Naroon ang mga damit na kunento niya, mga damit na isa-isa niyang ilarawan. Pantulog, uniforme, pambahay, pansimba, at iba pa. Maayos na nakahanay at nakadikit sa dingding. Ang sandaang damit na iginuhit lang pala.